شخص واحد بس، شخص واحد. يبيني مسدس. Malaro kayo sa practical? Hindi. Dito lang ha. Okay. So, Isa lang yata. safety rules muna tayo mga sara. Yes, sir. So, pag hawak nyo ng baril, may bala o wala, dapat laging naka-thumb range. So, safety area yung baril natin. So, pwede sa kanan, sa kaliwa, sa taas, sa baba. Okay? Yes, sir. Hindi ka naman prepared o handang pumutok pa, lagi dapat yung daliri natin nasa labas ng outside o hindi sa loob ng trigger, okay? So, kaliwa kanan. Paghawak kanan na, kung walang spasyo rito pag hinawakan mo, tatlong daliri, ito nasa labas muna since na hindi ka pa naman handang pumutok, diba? Tapos yung kaliwa, ito, nandito, thumbs together, itong area na to, naka-insert dapat sa grip, apat na daliri sa Nawala. okay? Automatic yan naman. So, pag nahawakan mo na ng tama yung baril mo, walang space ha, stance. Spread mo ng bahagya yung dalawang paa. Dapat medyo naka-spread, tapos yung weight mo nasa harap. Simula sa waistline mo hanggang sa shoulder. Weight, little bit on the front, then present the gun on the target, extend your arm, align the gun to your eyes, then close your left eye, right eye should be here. Focus mo yung kanang mata mo, okay? Hawakan mo muna ba? Try mo muna. Subukan mo. Dalawang kamay. Ayan. So, align mo yung barrel sa mata mo ng same level, okay? Sarado yung kalibang mata. Kanan mata dito nakapokus. Pag sinarado ko itong ibabaw, nakatingin ka sa gitna, makikita mo yung puting dot sa harapan. Ito yung front side, tama? Dapat to nakikita mo naka-align sa gitna. At the same time, ito nasa target mo sa 10. Kalahati ng 10. Okay? So, same level on the top, aligning the lever, okay? Now, keep aiming, then, kung prepared ka na at naka-align, kunin mo yung trigger, malapitin mo daan-daan. Malapitin mo, walang bala yan. Kailangan mapamiliarize mo yung trigger. Okay, keep aiming on the target, okay? Then, slowly squeeze the trigger. Daan-daan ng kalabit. Dapat hindi gagalaw yung sight habang kinakalabit mo siya. Kalabit ko na sir. Okay. Sige, daan-daan. Yan. Habang nakaing sa target hanggang sa pumutok. Okay? Pwede mo magpala. Sa iba mo. Tapos ganun ulit. Sir, pag pumuputok na siya, sa dilaw na area lang tayo, ha? Sa dilaw na guhit. خلي شوي على الهيد زيادة بعدين تجيب واحد من هناك مثل واحد عادي بعدين Okay, ready? Insert na magazine, kanan. Diretso sa target. Pasok, tapos taas. Diretso pa rin sa target. Hawak dito. Okay, pasok sa slide. Hila, tapos release. Okay? Sa susunod, yun na alam mo nang nagagawin. Ready? Slowly on the left. The other reach, there, 50. Come here. R3 over there. Ingat ka sa paggamit ng ano. Pagsabihan nyo nasa likod mo. Nasa likod mo na pagsabihan gumagamit ng ano.
نعم مرات ما يسمع ما يسمع هو يجي فترة مرة يجي بريك تصميم ده الحين نروح عندك يا شيخ شوف التليفون منك يا شيخ. Ito mataas. Sino nag-ano sa kanya? يوم السبت مو هذا يوم السبت Ayun, pusay. saan kayo ulit? Ito, i-call mo lang ha. Tapos ito, pwede mo siyang i-ganon, i-zoom. Ito from 6. Ito lang i-call mo pag Ito lang. Ayaw mo magbalat. Diba? Pero ano lang, iikos na lang magazine para hindi Bakit? Isa? wala nakatipas. Bakit ang nangyari? O ito kaya wala. Diyan ka lang siya. Doon sa loob. Doon sa loob. Pero sa loob siya. Ngayon lang ba siya tinawag? Oh. Okay. So, bilang na. Kauna to mo. Pwede ka lumapit dito para listen. Pero pag tumutok na, Sige sir. labas ka sa dilaw. Opo. بس قول ايه Aywa. Bati kang mababa sa اذا مثلا صار May hindi tayo. Okay, ready? Okay, nawag mo pala. Side mo na nakastress sa target. Side. Side. بس لما Side. Ito mo na yung magazine. Okay, try mo muna. Okay, align side. Slowly speed. Tanda na kalabit. هو ما يعرف قبل صار شو هي نفسه شهر المشروع Okay, قديم بس هو شويه فكر بس هو بعد ما يفكر يفكر هذا الشخص الوحيد Hindi siya talaga ako. Hindi talaga sa... Parang ميدان ثاني Akala niya talaga. Akala niya talaga. pwede ka mag-iwan para stay. Kung sa tainga mo amo, tainga mo. هو في عارض ثاني بس هو يجي عشان الناس